What's up mga ka-Plantito? Plantito ng Odiongan here. Welcome to my channel. So ngayong umaga po, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa mga plants ko. So kahapon po kasi diniligan ko sila. So usually po hapon talaga ako nagdidilig kasi para ma-absorb ng roots yung tubig sa magdamag. And then syempre mainit din sila ngayong araw. So mawawala po yung tubig. So kaya usually hapon po talaga ako nagdidilig. So for morning, ito pong ginagawa ko. So samahan niyo ako guys. So ito nga guys, no, lalagyan ko ng tubig itong pangis na to. Yan. Guys, nilagay ko na ng tubig itong pang misting natin. So ang gagawin po natin, i-mist po natin yung ating plant kasi kailangan din po na mist sila kasi sa natural habitat po nila sila po ay nabibiyayaan ng Panginoon ng tubig. So yun ang gagawin natin. So i-mist po natin yung mga plants natin in the morning para fresh na fresh po ang kailangan. Okay, so gawin na natin guys. Yan, miniwis na po natin sila.
tayo mag-mist sa ating mga plants. So nagmi-mist po ako para lang imimik yung natural na environment nila. Diba po pag morning misted na po sila. So kasi po sa maghapon masyadong dry po yung mga leaves kasi sa tindi ng init ng panahon ngayon. So ang ginagawa lang po natin ay medyo nilagyan lang po natin ng moisture yung dahon para kahit paano hindi naman talaga totally mag-dry out. So yun guys, no? So salamat. Hopefully ay may natutunan po kayo. Please don't forget to subscribe to my channel. Maraming salamat. Good morning po.